mga tao sa kunaraka ayam mga mabubok yan ang asin sa naging ko sa apakitutulin wallah apakitutulin wallah subhanahu wa ta'ala niyan sa Quran ba'da a'udzu billahi minash shaitanir rajim فالذين كفروا قطعت لهم ثياب من نار يصب من فوق رؤوسهم الحميم يظهر به ما في بطونهم والجلود ولهم مقامع من حديد كلما أرادوا أن يخرجوا منها من غم أعيدوا فيها وذوقوا عذاب الحريق mataan ato sila luto ang mga tao aming mangungkit na ikibubagin sila nating wala sanditar nila ang mga kadot ad na mga maluwiran noon ad na mga bangkalairan noon nagod na mga pantalon nila noon adong pa na mga gumayran noon ano baro mo tataman sa giyang kutwa kadot kabubusan ko mga uliran ang kutwa pulikab uy ayak kayaw niya na sobrapan kutyaw nag-atong baga yusharu bihi ma fi butunihim wal julud ipatulabot to kung mga kuwaliran agos sumatatago kung mga pisumba nila kana baro mo tataman walahum maqami'u min hadid adam pa na ipagpamagpakakilan ang mga rumpi ang mga putaw ayak ka paladiyan natin mo sa putaw sa ikudunia na mapaladagyan ko ito manisat teman sang putaw mga rumpi umanira na mapikil ayak ka pagawairan sa isagyan ko ito kapasig sa akhirat kung nasang ko ito buko napakandudin sila doon natin Allah subhanahu wa ta'ala wazuku azab al-harik sa tirungkiran at paamin niyo natin timiniwag yung kaya kasiksaan akatutong udi na karubrug nagyan ko ito mga tao na sisagyan ko ito kapag katulagang ko ito mga lawasirat na uman isa kauras na makapito pulo makasyan nagyan ko ito lawasirat dito ini tafsir sisagyan ko ito katiru Allah كلما نضجت جلودهم بدلناهم جلودا غيرها ليذوقوا العذاب uman matunag sumanga kabaliran ako sumanga sapiran na sampi na may sasalakaw kabalo din na salakaw sapo kaan mati akap sa tamayran sa giyang kutuwa kalipin sa giyang kutasik na ayaw mo sa nga manusia na kagadaw na ayaw sa nga wala na sa kapasumbin sa giyang kutuwa asap ay naguyang kuta kabalian uman makay sa mga uman isa oras na makapito pulo matunag so isa oras na naman pulo ka minutos so sa mo to na di pa nagkisa ka minutos na miyatol na nagyang kutuwa tawa ayaw kalayan nagibuong kuta kubalian na patpulo ang ulo kawesta ayakan agyang kuto ang ipanin nando lagi na palaohod na ay gidayo ay tama na kaya agyang kuto apoy si kunaraka Allah subhanahu wa ta'ala mga pagarea ang sanwa mga bubayami ano man ang mga tawro ay pagkainom mo nagyang kuto agad sa mga dana la yadukuna fiha bardan wala sharaba illa haliman wa ghassaqa dakat taamiran ng apakadanggo lagudag kinumun awas ang kota pelikab oy lagugyang kota mga dana giyang kota mga dana na ayam niyalang sa hadith na sa tao ang mga panahon sa dunia na din mapamarulian so panginginuman ko dunia nagudin mapamarulian so panganangkan ko dunia sabab sa giyang kota kaduyan nagumamatay sulang-ulangan ang manusia at pakabaw na ay pandapat kasang kota mga tao pagkisunsumun taman sa adina apa paridi gamiyang kalala si sanaraka ayang aranyan na tinatil kibal giyang ko to paridi udi na lawasay nagyut to so pagkatulag ang mga sak mga tao aramig niya tayo na ganyan ginagyang ko takapaginom sa pakabaro tinatil kibal iti sabab mga bubemi mga pagariyami giyang kaya lambos sa giyang kaya kawiyag-wiyag tanong na awiyag-wiyag iya pangusaran tanong sa kasuat at tanong upad ng tanong rapod alamin pagupun tanong masuat na miyatang kad amya kamaradikatan inaupala-pala tanong na ipakasagad sa kapatay ipon sa wataan at taman sa miyalos napala-pala din ipakasagad din sa kapatay sa kanabo manusia buga taman ako mga jib taman ako mga malaika ang punari sa Jibril na pagkataman ng Allah subhanahu wa ta'ala sa kapatay mi aliw Allah subhanahu wa ta'ala sa Quran كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة sulaw lawan abaran yawan apala-pala din pagkatintiman sa kapatay
Mata-mata na tigwala ay sinirkan sa tarotog sumala sarakan sa isa gawan akyama. وَمَنْ زُحْزِحَ عَنِ النَّارِ وَأُدْخِلَ الْجَنَّةَ فَقَدْ فَازَ وَمَا الْحَيَاةُ الدُّنْيَا إِلَّا مَتَاعُ الْغُرُورِ. Sa dun sa mga tao ang makalidasi ko naraka, ang makasulod si ko surga lagi iti mga tao amyak untong. So ay maala ini lagi iti mga tao ay nukasan wala sa kukum ang mga tao amyak apas. Yung kuta mga tao ay kaya pakataling umanin sa alungan ng mawin amyak marami kaya lagi noon yan sa kuta naraka. As imyak asiran din sa kuta surga. Wa man hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Daman at sigol apan tagu kawiyawi po dunia arwar sa matag sa gada kapip ay ginawa po pakalimpang. So kada ito na pulimpangan yan sa mga dato. So tamo ko na pulimpangan yan so kita mo ko. Awit na ayaw mo di kakalimpang ang mga tawanan na kalagin nila na sularan ay niguris o agama. Dito sabab mga babayan mga pagarian niya sa rin sa mga tao ang marami ka kunarak ang makasunod ko surga. Namiyak wali nagyang kutadaan. Aging uta surga na ayak ala yan erga. Nagibong kutadiyang asub talilun sa lilit. Lamawdi'u sautin fil jannati khairun minad dunia wa ma alayha. Subusudiyang asub talilun sa lilit. Siya ko surga na dilun at pakabayad sumapapalala mo dunia na gusto dunia. Sa ating mampuakan di siya ko surga na malayarga adis sa dunia. Ayak na rin bagiang ko to mga paradun. Na ayak na rin bagiang ko to mga kanter sa isa surga. Ayak na bagiang ko to mga walay sa isa surga. Gibuang ko to sa timan awalay. Ayaran yan na krima. Na ayak apuro yan na 70 kamay. Giang ko to apumutuin sa krima. Nagilpi mga rulo ni Ruwawalay, ililibot sagyang ko tamiyang kalala at turuan. Yuto ki ano yun wala, awa masakin na taibatan fi jannati adi. Mga darpa amadakan. Mga pipi, amatatang sa kuta surga jannatu adi. Yang ko pakima, 60 kamay lakaturo yan. Nagilpi niya makabububaru ang mga walay. Ang gibu-gibu na kadakalo to ay ililibot sagyang ko tamiyang kalala at turuan. Walay ka, bubay ko layang sa pagarya. Si sagyang ko to surga. Sa timanakima na ayak adakala pintuan niya na patanggib. Laha arba'atu alafin abwab. Patanggibu pintuan niya. Na umanis sa timan sagyang kuto akwato niya na 70 agyang kuto paytaw niya. Na sumunod ko. Na umanis sa timan sagyang kuto pintuan niya na 70 akantir at tumangkaw. Na umanis sa timan akantir. Na 70 adumpas at tumangkaw. Na umanis sa timan adumpas na 70 ulo na aantibinun. Nagyamot ang manisati man alimpas. Na adaray pagari adil kang ikat tagudara adarudu pa ka. Apakrilay agyang utaw-tak utulan yan sa agyang utalewaw asa po yan. Sa kataw adarudu pa ka apakrilay ka sa puso yan. Apakakaukaw. Na ay apakakaukaw yan agyang uto. Adi na ikipagidid ang kapagkabubayan yan na ka. Mga babayan yan agyang uta matatag. Mga baisi sa agyang uto aron ka na pala-pala yung kadnutwa yung ana na bagutaw. Sakay mabubaloy bayanan. Sakay mabubaloy apotre mamutri. Penduli sa lagi ang uto mga duya ang mga midadari. Yun sa baba sa mga sahabya. Na kanawaya, awida kaliran. Nagyakap pa kang pulo niya rin sa dunia. Yakap pa ako yan sa pisusuna paresan kaya buha. Awida kaliran ang dumanay karila ikiran wallah. Asing oreno kapatayran namin sampay sirang isang kota surga. Kakali aron sila na paginataw mga babayi sa taman. Yang kota surga ka babayi kulay. Nandudu lagi ang kuto ang mga pamamulan ka. Magat to sarabun itara pa sa kuda sang kuto kadada yung duwan niya na din yung pankertas. Yang kuto pamamulan ka na taribunga. Na umanisati man sang kuto ang yan. Na itnani taftaku an itnani wa sab'ina lawla min at-ta'am. 70 agudwa apisusuna lagi ang kuto kami na umanisati man sang kuto ang yan. Na ayak ako po ang kaulan na kanabako na pindugoy kabarkad na kita do kagiyang kutwang yung kutwa sa pakyan. Na ropo na ko nagyang kutawan niya na kaya sampiyang man sa salakaw aumang. Ayuma simarin min simarin jannati kutiat illa adat makanaha okraha. Umanisati man na umang. Isang kutwa mga pamamulan sa surga aropo nun. Na pasyumbiyan sa lagi diyan. Diyan kutwa mga pamamulan sa surga na din na buong akalibati sa taman. Diyan ko tababay ko ang kutos, asapo na kayong ka. Napapamakapon sa diyan ko mga sapakyan sa mga imbuluan ka. Diyan ko mga raon yan na lawan-lawan na pisusun ang mga dinis sa mga naerga. Sa taman babay ko, sa ayak kada ka na masusunod ka imbulawan. Na umanis sa timan sang kanan akamar ka. Na asratu kawatin. 10 asising.
Na umanis Fatiman sang pasising na dilo mi pumas sa dunia. Lagu sumapapada naman. Dia buku baik lagi yang kana kumpul ka. O pamakabaka din mga surga na malaerga adi sa dunia na andi malaerga ko kumpul magusto sising. O umanis Fatiman sang kanan abaro kana kana 10 arinti. Na umanis Fatiman arinti na dilo pagkabayad sa dunia. Umanis Fatiman ko aing kana 10 asingkit. Na umanis Fatiman sang utasingkil kana dilo pagkabayad sa dunia. So ay mana ini na igilati ka di kuko. Di ka din dalala ka. Na di makatutubal ang utamang imbulo na ka. Na pagkapuunan ang mga uninang. Mga suara. Agitod ni imababaloy na uninang. Ito di dali lang rakasi sang kota katatago kasag yung kota surga. Kanabaro ko tataman na kada pala mga papalok sa surga. Asisag yung kaya dapat nakapagataling mo alungan na kiyama. Nasisiran duduro nga sang koto ang mga paridi. Sa surga pembetulan sa salsabil, zanjabil, mga tasnim, so mga paridi, mga gatas, ako mga paridi at na umang sila ng makainin, na kauman na nagyang kuto, akapyay, tamang kuto sa puiran mga bubayin. Na andit ni kapag kumatanong sa surga, na pagkaw mga kuto mga papano karong merangkap, na di sila hindi mamagidida, na andit ni kanagang kasagyan kuto suwarairan, na upama kasisikas sa dunia, na kasabapan luto sa upama na ipanganak rakatorong, malunok ka sa gayong kutakapian yan isang kuwan. Saya din yan ituroon na oleh penwallah na miyang gugur ka. Kapakat ang makasama pesap apat mga papano. Saan natigyan ko tayo sa una siya kung madudulong sa kutaparin di atas ni. Na inwa kong balik kami. Nagyan ko tadi niyan di ka pamagidida. Na din kon mit pagibaratagyan ko pa mga kornita. Mga piano. Na mapupir ka ako budaya na kasumada na maulog sa kutada nga kamaluluto. Na isdaka na mapasad ka sumada na lumayong hukuman kasiyang piyan. Natiginan na ba ako pa nakabay kanak mamisda. Natigaan na nanan pastori sisa surga. Subhanallah. Dia pamanato sisa surga. Na ay imbugay kila wala abadan na badan alid na banyan nakapatay sa taman. Badan alid na banyan nakatulog